Entertainment. Okay mga ka-Motorworks, welcome to my YouTube channel, Brian Motorworks. Ito, may tutorial po tayo ngayong araw na to. Pinoy 155, ito po yung motor post na tinatawag. Ito pong motor na to, shoutout pala kay pare ko, paring Ronnie. Ito siya. Yes. From Burgos, Florida. Angeles. Yan, Angeles. Okay, ito po, dinala niya dito to kasi hard starting siya. Parang tukod yung kanyang barbula mga ka-motors. Ngayon, titignan natin, bubuksan natin yung kanyang valve cover para makita natin. Ayan, nakita nyo, hirap siyang umandar mga ka-motors. Okay, umpisaan na natin. Shoutout pala sa aking mga subscriber mga ka-motors. Shoutout sa inyo. Lamang po to. Yan mga kabotors, kakalasin ko na po to. Ito na balok na siya. Okay. Ngayon mga kabotors, katulad po nung sinabi ko sa inyo, kahit hindi na ako magkalas dito sa kanyang magneto cover, sa kick lamang po, maitatap ko na po siya. Maitatap PVC. Okay? Yan mga kabotas, andito na po tayo. Ito mga kabotas, yan, naka-top dead na po yan. Ito mga kabotas, wala siyang play. Wala pong play ito. Yan wala po siyang ka-play. Yung kanyang exhaust, yung intake niya meron, yan. Ito mga kabotors, dahil ma-adjust ko naman po yan kahit wala tayong pillar gauge. Kaso iniram po yung pillar gauge natin. Ngayon ito yung dati kong pillar gauge na ginagamit na naputol na. Ito nandito pa rin. Ito pinag-gauge ko to mga kabotors ng TMX. Naputol na po kasi. Ngayon yung pillar gauge ko iniram, hindi pa binalik. Ngayon ito, tukod, ayaw pumasok. Okay, 0.05 mm to mga ka-motors. Pero ayaw pumasok sa exhaust, sa intake tayo. Yun, pasok naman sa intake. Yan, okay naman siya, yung clearance niya. Dito siya, ito. Yung exhaust, ito tukod, yung exhaust. Kaya, hard starting po siya. Hard starting at kapag naandar na, maraming karga, parang umaatras yung takbo. Mga kabotors. Yan, adjust ko lamang po yun mga kabotors. Yung yan. Napakadali lamang po yun. Yan mga kabotors. Kaya ko po in-upload yan, yung video na to, kasi maraming motor na malakas naman yung power, malakas yung compression, may gasolina naman, pero hirap paanda rin, namamatay. Yan. At tapos pag napaandar mo, pag marami ka sakay, parang hindi maganda yung atak, mabigat siyang umalis. Yan. Yan po yung trouble niya, yung tukod yung barbula, mga kabotors, kapag ganun.
Ayan, i-adjust ko na po siya. Ito po yan, kabotors, ito. Yan. Meron na po tayong vlog dito in-upload, pero ito, motopos po to. Yan. Yan, ayaw pumasok po. Ayan. Okay, a-adjust ko po yan mga kabotors. Nakita nyo kanina, pinapaandar natin. Hirap siya kumandar. Ito. Yan. Yan kabotors, yan. Yan, dapat ganyan. Kailangan papasok yan. Okay, kanina ayaw pumasok dyan mga kabotors. Okay, yan. Ganyan lang po. Yan, nagkaroon na po siya ng play dyan. Yan. Okay. Yung intake niya po, okay lang po yan. Hindi naman po siya tukod. Isa lang po yung tumukod, yung kanyang exhaust mga kabotors. Higpitan ko lang po siya. Yan mga kabotors, tapos na po tayo. Ganyan lamang po kadali mga kabotors paano mag-adjust ng barbula. Yan, kailangan pinapatingin nyo rin yan mga kabotors kasi kusang lumiliit po yung clearance niya, nawawala yung valve clearance sa katagalan kapag hindi ka nagpapatune up. Kaya kailangan pinapa-adjust mo rin yung barbula mga kabotors. Yan, okay na po yan mga kabotors. Ngayon, isasara ko na po at papaanda rin na po natin. Okay na pare. Anyway, di pare. Okay, yan po mga kabotors. Katulad po na sinabi ko, ganyan lamang po, kadali. Kapag tukod po yung barbula mo, yan, mahirap siya paandarin. Unang-una, mahirap siya paandarin. Mapapaandar mo ba siya, mabigat siyang tumakbo. Tapos minsan namamatay-matay. Pangalawa, yung cost nun, pwedeng mabengkong yung pusrad mo. Okay? Kapag nabengkong na yun, mahirap na siya i-timing mga kabotors. Mahirap na kunin yung valve clearance niya dahil po baluktot na po yung, balyas na po yung pusrad. Okay? Yan po na nasisira sa ating motor, yung pag tumukod yung ating barbula. Yun, mababalyas na po yung pusrad at yung ating barbula. Minsan na mabaluktot sa konti. Okay. Mahirap na po i-timing yun at paanda rin. Okay, ngayon ilalagay ko na po ito.
Pare, may sagit na itanong. Oo. Ayan, mga kabatas. Ngayon po, paanda rin po natin siya. Okay. Napakaganda po ng andar niya, mga kabotors. Pare, ano masabi mo para? Perfect po siya. Yan mga kabotors, baka magtaka kayo, ito po yung pinag-gauge ko. Pillar gauge po to, ito po yung dating pinag-adjust ko ng barbula. Nasira na lang po yun, yung luma. Ngayon, ito po yung lagi kong ginagamit. Okay, 0.05 mm po to. Yung size po dito mga kabotors. Ngayon, yung dati ko po pillar gauge, idiram lang doon sa kabila. Yung kaso wala siya. Pinapakuha ko, wala po siya. Ngayon, kaya ito po yung ginamit ko na lang muna. Pillar gauge din po to. Pwede po yan mga kabotors. 0.03 mm at saka 0.05 mm. Okay, yung valve clearance. Nasa inyo na po anong gusto nyo clearance. Basta't importante, hindi siya tutukod at hindi siya masyadong maliwalas para hindi siya maingay, malagitik mga kabotors. Okay, nasa inyo na po yung kung anong gusto nyo valve clearance. Basta't wag lang po masyadong mahigpit para hindi siya tutukod at wag naman masyadong maliwalas para hindi siya maglagitik sa taas yung mga barbula. Okay mga kabotors, ganyan lamang po. Subscribe my YouTube channel, Brian Motorworks. Then, hit the notification bell. Then, send to all para lagi po kayong updated sa ating mga bagong ginagawang videos. Maraming salamat po. God bless po. Merry Christmas and Happy New Year. Para. Okay. Okay. Para, ulit. Yan. Okay. Perfect! Okay. Thank you. Yan akong YouTube plan mo. Oo. Okay. Salamat! Bye-bye! Bye-bye! Okay. Okay. Yan man. Thank you. Bye-bye.